Naabutan mo ba yung typewriter? Yung mga panahon na kapag may thesis ka, kontrata, o kaya mahalagang dokumento, hindi computer ang gamit mo, kundi typewriter. At alam mo bang hanggang ngayon, ginagamit mo pa rin ang imbensyon na ito? Panoorin mo yung buong kwento. Bago magkaroon ng typewriter, lahat ng dokumento, sinusulat lang gamit ang mga kamay. Just imagine kung abogado ka, o kaya secretary, o kaya naman isang empleyado sa gobyerno. Bawat kontrata or bawat report na gagawin mo, isusulat mo isa-isa. At kapag nagkamali ka, uulitin mo ulit yon. Mabagal at nakakapagod. At minsan, hindi pa mabasa yung sulat kamay. Noong 1868, isang Amerikanong nagngangalang Christopher Latham Scholes ang gumawa ng isa sa mga unang praktikal na typewriter. Simple lang ang layunin niya, pabilisin ang pagsusulat at gawing mas malinaw ang bawat dokumento. Hindi nagtagal, binili ng Remington ang kanyang imbensyon at doon nagsimulang kumalat ang typewriter sa buong mundo. Para sa maraming Pilipino, hindi lang typewriter ang naaalala natin. Naaalala natin ang tunog na ito. Tak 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 tak. At kapag umabot na sa dulo, ting! Sabay hila ng carriage. Naabutan mo ba yon? Pero ito ang hindi alam ng marami. Napansin ng mga unang gumagamit ng typewriter na kapag masyado silang mabilis mag-type, nagkakabanggaan ang mga metal bars sa loob ng makina. Sumasabit at tumitigil ang typewriter. Kaya gumawa sila ng kakaibang solusyon. Inilayo nila ang madalas magkasunod na letra at dito na naimbento ang QWERTY keyboard. Nagtataka ka ba kung bakit hindi sunod-sunod yung letra sa keyboard mo? Hindi siya A, B, C, D. Yes, yung keyboard na gamit mo hanggang ngayon. Check mo. Hindi siya inayos para mas mabilis kang mag-type. Inayos siya noon para hindi masira ang typewriter. Just imagine, mahigit 100 taon na ang lumipas, wala na ang typewriter sa karamihan ng opisina. Pero ang keyboard nito, bit-bit pa rin natin sa bawat laptop, sa bawat cellphone, at sa bawat computer. Noong dekada 70s, 80s at 90s, isa sa pinakarespetadong trabaho ang pagiging typist. Mga sekretarya, sa mga opisina, mga korte, mga paaralan. Lahat may typewriter. Kapag may thesis, typewriter. Kapag may birth certificate, typewriter. Kapag may kontrata kang pipirmahan, typewriter ang kailangan mo. At kapag nagkamali ka, hindi mo basta-basta madidelete. Minsan, kailangan mo ng correction fluid para ito mabura. Naabutan mo ba yung whiteout? O kaya naman yung correction tape? Pero may isang araw, dumating ang personal computer. Microsoft Word na ang gamit. Meron na tayong printers. At meron na rin itong delete button. O kaya yung backspace. Meron na rin copy-paste at pwede mo na rin i-undo yung mga nasulat mo. Unti-unting nawala ang typewriter. Hindi dahil pangit siya, kundi dahil may mas mabilis na teknolohiya. Ngayon, isang pindot na lang, pwede ka nang magsulat ng libro. Pwede ka nang gumawa ng kontrata. Pwede ka nang mag-edit ng paulit-ulit. Pero aminin natin, may kakaibang pakiramdam pa rin kapag narinig mo ang tunog ng typewriter. Sa totoo lang, hindi lang typewriter ang iniwan nito sa atin. Iniwan nito ang paraan kung paano tayo nagsusulat hanggang ngayon. Kaya sa susunod na tumingin ka sa keyboard ng laptop mo, tingnan mo ang unang 6 na letra. Q, W, E, R, T, Y. Mahigit 100 taon na ang lumipas, pero dala pa rin natin ang pamana ng typewriter. Hi, this is Clarence. Kung nagustuhan mo itong kwento, follow me for more stories like this. Ang kwento mo na may kwenta.